Tagaytay ngayon. Kukunin po namin yung pipick upin na ano sa hospital, ano, bed rest. BPI. Sir, saan ba BPI? BPI. Baka sa baba pala yan. Sorry. Tataas gwardiya dito. Sir, saan po yung BPI? Ayala po, BPI Ayala. Oo, Ayala. Dito. Kaya may entrance dyan, sir. Pagpasok dyan, sir, BPI kayo, sir.